Magandang umaga, Professor Manhit, sir. Magandang umaga, Erwin. Magandang umaga sa mga tagapakinig mo. Sabi nga po ni Secretary Martin Andanar, ngayong araw natin malalaman hanggang 5 o'clock dahil very unstable ang sitwasyon dahil meron siyang information na may mga tao si Madam Sara Duterte nasa labas ng COMELEC, may mga dalang dokumento, so there's a probability, mga ugong-ugong na magpa-file siya ng i-withdraw niya ang pagkabise, magpa-file siya sa pagkapangulo, Professor Manhit. Parang napakagulo. Is this the first time na nangyari ito sa political or sa Philippine elections natin o pre-election na period, Professor? Maaring masasabi natin na ngayon lang natin ito nakikita or napapanood dahil sa mga nakaraang taon, lalong-lalo na after the dictatorship, no, noong 1986, pinalik ang demokrasya, hindi natin nakita itong mga substitution ay gamit na gamit or pagpapalit ng mga isip kung saan tatakbo at sino man. Pero kasama to sa batas, ina-allow ito, so dapat intayin na lamang natin kung sino ang lalabas talaga mga kandidato after 5 o'clock this afternoon. Sir, ano ang reaksyon nyo sa nangyari noong Saturday, nung withdrawal ni Bato de la Rosa and then umakyat si Senator Bongo and then si Sara Duterte nag-file ng VP. After few hours, ito na, nagpa-file na si Senator Bongo as presidente. Ano ang reaksyon nyo doon? What was running in your mind? Kagaya rin ba sa amin ng mga ordinaryong mamayan na napakagulo nitong politika sa ating bayan, Professor? Tama yung salitang napakagulo, pero ang kagulat-gulat dito is napakagulo sa isang dapat ay magkakaalyado. Diba? Magkakasama. Tama. We all know that these are all Duterte supporters. Exactly. And I think they all want to push or continue yung tinatawag nating Duterte achievements and legacy. Pero bakit sila mismo nagkakagulo-gulo kung sino ang tatakbo, sino ang susuportahan para mas buo ang puwersa nila? Mm-hmm. Sir, tingin ho ninyo, basa ninyo, kung magtutuloy talaga ito, I mean, Sara will really stick as Vice President of BBM and then si Senator Go will really stay as President dahil may sabi ni Secretary Martin Andanar, tatakbo raw, magpapile yata si Presidente ngayong araw as Vice President ni Senator Bongo. So merong BBM Sara versus Go Duterte. Hindi ba nakakatakot na baka lumusot ang oposisyon dahil mahahati yung boto ng administrasyon? Well, BBM still considered administration dahil kasama niya yung anak ng Pangulo, yung ng DDS. Totoo yan, mahati-hati. At hindi lang opposition, di ba may iba nga tayong kandidato ang tawag nila alternative. Right. Ayaw nila tawaging opposition sila. So baka mas sabihin ay mas matitino pala to kaysa nagkagulo-gulo dito. Mm-hmm. So yan ang ating dapat ilagay sa isip natin. Ba't nangyayari? Sayang naman yung kung talagang malakas ang alyansa ng mga sumusuporta sa Pangulong Duterte, magsama-sama na lamang para mas matibay at mas malakas sila going into the 2022 campaign, which is Pebrero pa naman. Tama. Pero na magandang magsama-sama ngayon. Sir, may ilan ng kababayan natin noong Sabado, sabi, hindi, kuwan lang yan, plan B yan ng Pangulo. Ginawa yan talaga, sinadya yan para plan B. Kung sakasakaling ma-DQ yung isa, ito ang papasok. Ano hong masasabi niyo riyan, Professor? Posible naman yun na malaking posible kasi pag si Bongo, at least Pangulo, siyang tatakbong Pangulo, at si Sara Duterte ang Vice Presidente. Mas magulo kasi pag si Pangulo mismo tumakbo pa sa pagka-Vice Presidente. Hindi na plan B yun talaga. Nakaka-confuse na siguro sa ba't naman maglalaban na mag-ama. Alam naman natin malapit sila sa isa't isa. So suportahan sa politika. So it creates confusion. And with confusion, it creates doubt sa pagsuporta ng taong bayan. Okay. Sir, yung mga nung Sabado nangyari, yung DDS na solid na DDS, mukhang nahati. May DDS Sara, may DDS PRRD. Dahil nga dyan, nag-away-away sila. At may mga nagsasabi, hoy, DDS tayo, Duterte tayo. Hindi tayo dapat mag-away-away. Pero dahil nga sa nangyari ng gano'n, nagkawatak-watak.
Ano kaya magandang gawin po ng grupo na yan para magkaisa silang muli? Maging klaro lamang sino ba ang nais na kandidato ng ating Pangulo. Kasi at the end of the day, si Mayor Sara ay malakas dahil sa pangalang President Duterte. No? So kung kaklaruhin ng Pangulo, itong aking kandidato, itong aking susuportahan, then maaaring mag-unify ang mga, ang tawag mga DDS or the supporters, mga Yes. diehard supporters ni Pangulo. Wala dapat ambiguity, yung parang haka-haka or hulaan pa. Dapat klaro. I-define ng ating Pangulo. Sino ko? Sinong kandidato ko? Right. Sir, may mga ilang supporters ang presidente nagsasabi na respetado nila at saludo sila at mahal nila ang Pangulo, pero BBM Sara daw sila at kailangan na raw magpahinga na rin ng Pangulo sa politika. Ano ho ang reaksyon nyo rito? Ano ho masasabi nyo dito, sir? Maari rin namang sa iba talaga ay napapanahonan na iba ang titindig pero magpapatuloy ng legacy. Kaya nga sa akin, balik pa rin ako doon sa sinabi kong magandang iklaro ng Pangulo na dito ko kay Bongbong at kay Sara, anak ko naman to, tapos ito kaalyado ko. At least klaro. Kesa yung parang nagsisikuhan pa kung sino ang kandidato talaga ng presidente, magkaka-confusion sa botante. And we might have a minority president, no? The more minority the president is, may oportunidad ng tinatawag mga opposition or alternative candidates. Oo. Sa palagay nyo, sir, mas matibay ang BBM Sara tandem or Go Duterte tandem? Go PRRD tandem? Mahirap sukatin. Alam mo naman ako, Erwin, mula nung tayo nagkakausap, Yes, sir. dekada na ito ko sa politika. Yes, Sumusunod ako sa siyensya. Hindi ko pa napatatakbo yung survey na yan. Kung gano'n, iintahin ko yung next run natin. By December, makikita natin yan. Pero Pero ngayon, Oo. ang malakas sana ay Bongbong Sara, kundi naman Sara Bongbong. Oo. I think ang gusto ng Pangulo, si Sara ang pangtakbo ng pagkapangulo eh. Pangulo. Mukhang dun siya nagulat eh. Oo. Diba, na bakit sila ang bumaba? Oo. Ba't ang Duterte ang tumanggap ng vice presidente? Mukhang doon nag-umpisa itong kaguluhan na to. Oo. Do you think mare-repair pa ito, Professor? Arrangement by the end of at the end of the day? Lahat ay posible, pero maganda nga magsama-sama sa lahat, klaro. So sana ma-repair para tumindig talaga sa legacy at achievement ng Pangulo. All right. Professor Dindo Manhit, maraming salamat po. Magandang umaga, Professor. Salamat.